Ano gata?
May nakumangan. Napangalan na ako na siguro. Gagyan pala yun naman na Ay, mandarin juice. sabi na ako sa wine. Yung lata. Ito. Kero. Combine ng kombinasyon. Walang ibang flavor na naman. Lalasingin mo po sa Biryani? O tara.
sabi kayo talaga mag-break. Kaya pwede nyo mas-limas. Nagpagkambing yung mga break.
na maliit at chihas. Ito kasi kami nalap mo. Ito sa mga. Hindi ko ubus. Baka naubos. Oo, kasi siyempre may kandaya po. Ito, para sa lang ganito. Yung Miss Cake Place na binili ko sa mga. Naubos ko mga kain. Pero, ayan, 100. Thank you sa bayan. Yun, parang ganun. 36 rice. Ay, kung nga pala, sabi ni Mami siguro, ano, lahat ng buy one take. Ano yan? Patingin niya, individual pack ba? Or, hindi, ano yan, ayun. Hindi siya pwede ni, ano, sa baba. Ito yun. Hindi, ano yung karne? Yung walang sarwa po, chicken. Ano ba? Ano pa? Chicken lang? Beef, pork.
Nakakagod, no? Grabe.
Galing nyo.
Ayun na kayo ito, oh. Ayan, Ganun lang sa atin. ate, sa ate, kaya. Kaya tulungan mo kami kaya. Ay, Kasi nilubutan yung